ano? Dito gyapon ba? Ini katarman man ini kaya lang nakatis. Pariyo man gwat katarman man giha. Guys, pakinggan niyo ang revelasyon. Mayroon nagaganap ng pagbubulkar. Ano yan? Ano sa trabaho ko. Tapos, Sobrang kaba ko sa trabaho. Sa ibang ano siya, sa ibang Hindi ako mapakali. Ngayon lumabas ako. Pinuntahan ko yung bahay na inuupahan namin nang hindi alam. Tapos yung bintana nasisilip lang, ay hayop. Nakaganon sila, ang sarap ng yakap sa dito. Yung jowa ko, nakayakap sa dito yung jowa niya. Sabi ko, Ay, ka dito ka. Dito ka sa gitna nila. Dito ka magkano kasi ano. ayusin mo nga dito sa Ito Chinese. ano ba yun? Record? Wala naman yan. Pagkukulang ako sa atin. Hindi yan. ano yung kasunod si Tart? Tapos kayo. Nakita mo? Ano yung kwento dito ka namin? Nakita mo? Picture-taking kami ngayon, no? Tapos nakita ko yung jowa ko sa bintana. Doon yung kabit niya. Sarap yung kabit niya nakaunan sa braso. Yung jowa ko nakahawak sa dibdib. Ay, hayop. Nandun sa loob. Sabi ko sa bintana, tao po. Gulat yung kasama niya. Sa pinto. Tuloy-tuloy ako sa loob. Marami alam ako sa siyempre, mamukha naman ba? Hindi lang naman yung mga maganda na. Sa loob, Init! Nambal ko, Tapos, Wala, iniwan ko na. Hindi kayo na. Ano lang yun? Easy. tapos, Pero may ano. May nangyari na. Siyempre may May mga malalaki na sa kapit. Hindi ako napaganyan, promise. Mas mo na. Wala pa rin yan. Tapos ang sarap-sarap ng ice cream din natin. talaga rugtong hinihintay ko. Ginagawa mo! Panay sila paganda. Tingnan mo yung nag-iinuman, puro waray ko sa akin. Kasi sa amin kasi, sa amin kasi marami. Hindi lang kasi taga din daw na. Mga waray nga. Nag-iirig no. Ang init. Isa ng ano ba? Ng blood. Natawa ko dito sa ano. Sabihin na yun. Sabihin hindi niya pwedeng i-off na ngayon wala pang Sony switcher.
kilala ko. Hindi naman kita ini mga mag-exit na Mga bagong nga sangkay. Video. Hoy, wala na siya ni traffic. Isunod niya Kay video nga ni. Ay, video ay puta kayo. Burak sa rabutan. Ay, ate. Sa YouTube. YouTube yan. Despito, may kain yung guy. Mayaman, may YouTube. Waray nga ni, sa pala nga ni. Ay, itsungan ko na ba si magdamo? Di mo pinaliwan. Ano yan? Vlogger? Kaya Yan, ito wala mag-start itong pa base rin. na ito matumba. Mga kasama naming siksi. Ay, nagkabara ka rin may mapintas. Ay, magsulit ka sa vlog. Hindi siya da... Hindi, 9% na yun eh. Gurang-gurang man na yun. Ate, sa gamay ka na ulit eh. Tambuhan. Ambuhan? Tambuhan ang pinaggamay. Hmm. Tagtiblak na katuan las nabas. Sa kabila naman yun, katubig banda. Sa gamay, wala pa kanto. Ay nga, nagkikilala ko ikaw para mo kipasyal sa gamay. Wala. Dito gyapon ba? Ini katarman man ini kaya ala nakatulis ko. Pariyo man, katarman man gihapon. Ako mabuhan man lang kayo wala pa kinito sa gamay. Kaya nga ni nakikipag-print na gyapon kay para kay raip ba may magyapon nito baker. Diri, waray mak dito balay. Tama. Wala balay, importante ma-welcome ka na sa nga lugar. Diba? Importante, diba? Tama. Okay man sa pisan na sa bato mamanik ko may lakit rin mo. Gusto mo lang ako eh. Alam mo pala yung lasa yan, parang tuba. Kay ako la pero nagkapon ko kanin ng mga magrasa matitikman mo. Ini gusto ko. Ano pa yan pinagyanan mo? Puta. Lahat ng pinagyanan mo sa buhay matatanggal. Ako lang kasama mo. Tatanggalin natin yan. Sabi niya, totoo yan. Hello. Lahat ng mga bitter. Malaki pa sa atin. Sabay ganun. Si ate, alam mo, driver yan si ate. Sige na nga, malaki na lang. Driver yan si ate. Sige na lang. Driver yan. Pero, Basta magsakay ka lang. Ting-tong, ting-tong. anong ting-tong? Ching! Sakay ka lang. Basta pag malungkot ka, tawagan mo lang ako. Sasakay tayo. Ting-tong, ting-tong. Driver ka din dito, ate? Basta driver, mataas ang sahod. Siya lang yung driver. Ako na yung... Pero kanina kasi akala ko Chinese. Mukha kasi siya ng Chinese. Ah, kasi kawig na sa Chinese. Si ate naman, katulong na driver. All-in-one siya. Morgan. Kumbaga sa English, Morgan less than. Less than greater than. Kaya nga, more than less than, sabi niya. Mahila ako sa mati. Ganun na lang. Kaya tuwan-tuwa sa ibang taga-Eastern. Ano, less than 2? Less than to. Sabi niya, less than to. Ano, pandemic, natutubay ko lang. Ay, no more than to. Sabi niya, no more than to. Sabi niya, no more than to. Tatawang-tawa naman. Ano niya, sa Eastern Samar. Ang papa ko naman sa... Alam ko sa Villarreal. Saan yun? Villarreal. Turo na ito sa Eastern. Villarreal. Villarreal. Hindi ko ano, kasi dito na rin ako. Sa Maynila na rin ako. Pinay na basta mag-aibo lang tayo mag-inom langit. Ay, kanina, inom na tayo. Siya naman, nalalala na nakapagpain ng motor. Excited. Oy, na ito na sinabi natin. Sa kanila, inom nyo. Sayang ha. Please, dito, aper magyapon. Ay, sunod ka. Ay, sunod ka. Ay, aper ako. Sandali lang. Salyam kay kulay mo na kadagad mo. Sandali. Salyam nagligis Ta, patal. Ay, kami ang kickboxing. Ay, nagiging ko nagkakaroon ka dito. Ayan na. Ay, kasi diyan ka nagtatagalog. Practice na ka. Okay la, ito. Ayan na guys, mga waray-waray-waray. Ubay. Nagtatagay. Ano yan, mga kola kinuri. Kabas ka na sa high school. Kabats mo sa high school. Ay, mukhang nanay mo na to eh. Okay ka na ito. Kaya respeto gihapon. Respeto gihapon. Nagkita siguro yung power niyong dalawa magkakaanuhan eh. Ay, Tumaba na yun, payat yan kasi. watang saka. Respeto gihapon. Kayo dito sa Hong Kong. Humantin ako. Mamantik ka. Siguro kayo sa ban. Ayan kay Cedar. Sa Mantin Heights. 29 years. Han? Taga-saan yan te? Mag-hi kasi ako. Oh. Oo. Isang station. Ikaw ate, taga-saan ka? Samar! Ay, susugon sila, susugon. Sa dinadaanan namin.
Ikon, samar, wag mo pa sa akin. Iskita kaya ako eh. Anong yung ako? May dalawang siksi. Afrikana! Oy, ilulumot na yung baso ka lang, pre. Hindi na yung dating na ate, ala. May magkakanap o nina. Saya kung kanina kang magsugat kaya nagbaliwa kanina kay kumailan. Wala kasi sa kaat ba? Kaya nagusad ba kay Kaya ko kanina ay pinaduro kayo. Ay. Kumbaga sa Tagalog na sa Sino? Parang sa baraha pang tiyambag, ano lang siya, pang banjing-banjing ba? O ito, kami lang ang mayroon nito, wala. 9% ng alcohol, matatabang to. 9%? 9% muscado. Ilan ang ano, 7? 7. Kaya nga, mas mababa. Ang mababa lang yung mga gambler. Ano na, kanina mag-ubas na. One to four na, ha? Anong English, parang Chris? Ngayon na, te? Ganito na lang kumakin. Oo. Hala, may mga ganyan pa sila? Mahirap kumain pag ano, te? Bye! Bye, Tiyan! Bye! Wala ka naiwanan? Bye po. Una ko sa inyo kasi may isipan. Parate, baba tayo! Ayun, ate. Mauna na ako kasi Oh, sige, sige. Julian, mauna na ako. Kailangan mo kayong ano. Mamaya pa kayo na, di ba? Mauna na tayo. Bye-bye po, bye. Ingat! Ay! Ate, mask mo! Ayun mo pa, thank you. Okay. Thank you. Bye, ingat kayo. Sabay na kayo ni ate bumaba. Ano, hindi mo uring sila. Pareho talaga kayo ng ano ah. Nakikita ko talaga ano. Kita mo na yung sarili mo. Wala! Ay, wala kami kumain na kasi napabayaan ko kayo. Kasi mama kami. Sige, ano mo? Una na kayo? Okay. No problem. Parang lasing na to. Mabilis. At least, kapag mahimas na sa naalala ka kanya. Kung hindi na maalala, yun ang masakit. Diba? Nagka-amnesia. Kung hindi siya yun yung malala, at least yung nalasing, maalala ka pa yung pag-isip. Diba? Oh, kasi nawala lang yung Nawala kalasingan. lang kasi nadala lang sa alak. Kung amnesia, Wala na. yan eh. Alak, itulog mo lang. Hoy pa yan. Namula na kaagad ang pisngi. Alam mo, masasakit ka yan pag pinagkas mo yan. Kulang ka lang sa practice, ganun lang yan. Parang boxing lang yan. Oo, ganun yan. Di ba pag kutsilyo, pag hindi mo inasa, hindi yan dati ano. Pag inasa mo, yun. Parang ano, pag hindi mo inano, hindi maaano. Pasti lang, giro. Ay, sige. Oy, sila, bakit ka mamili? Ada, tayik. Kaya hindi kami kali. Hindi pa, paubusan na ni Dada itak ko. Ay, naman kayo, gusto niyo kumanin kayo. Nagkaman sa kami pili. Ako na yung baso, kasi sorry pa lang ako. Miss dito man gihapon. Miss dito. Wala kang kitang lipas, wala kang kitang biyay. Hindi man kita. Mayroon pa pala ako. Magiging kasi na pala yun ang kutsinigo. Kayo nang yari, gamay ito masakit sa kasinggaso. Asya. Asya gihapon, di ba? Nahugot. Miss dito gihapon, di ba? Ay, Hi, cheers kami ni ate. Ano mo, McDonald's? ikuha ko lang yung bus. Ikuha ko lang sa McDonald's. Nabaliwa ko lang ice cream. Marami na rin ako ng bottle ko. Kung siya trade lang. Sabi ko kasi yung pinagtataka pa lang, sabi ko sa totoo, isang alam mo lang. Carlo Rossi.